Welcome to another video. Ngayon, gagawa tayo ng shrimp carbonara pasta. Madali lang itong gawin. Tsaka, yung mga ingredients nito, kahit sa mga kusina nyo, makikita nyo to. Tsaka, pasok to sa budget nyo, kaya sana i-try nyo po. Ito po yung mga ingredients natin. Tchadan! Hindi ko ubusin kasi gagamitin ko para sa bread. Tikman natin kung tama na yung lasa. 'Di ba?
Ito po, tinunaw ko na yung butter, tsaka yung parsley at bawang, sinama ko na din po siya. Para to dito sa bread natin. Hindi na po ako magla-gloves kasi malinis naman yung kamay ko. Idadere ko na siya dito. Okay. So, yun po. Tapos na po tayong magluto. Ito na po yung finished product. Tadaan! Nakakagutom yung amoy. Ang sarap na. Gusto ko na siyang kainin. Anyway, napansin nyo naman siguro hindi ako gumamit ng cheese sa pasta. Hindi po kasi talaga ako naglalagay ng cheese pag gumagawa ako ng pasta. Itong toppings ko pala, optional lang po. Ngayon kasi ang ginamit natin ay ang recipe natin, shrimp carbonara pasta. So, ang toppings natin, shrimp. Optional po, minsan gumagamit ako ng lechon kawali at saka breaded pork. Sana po, itry nyo po itong recipe na to kasi alam ko po magugustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood. Thank you po. Bye!